namin yung school namin. Maraming salamat. Si Juan RL. Naubos yung. Naubos yung taho ko. Okay. Pakita mo. Yo! At yan po ang mga kaganapan dito sa ating event. Ang event na talagang naghahatid tulong sa ating mga kapwa. Charity Riders for One Luzon. Mabuhay po kayo. Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang inyong lungkod, Christian Saring, na buong pusong sumusuporta sa charity and outreach program ng Charity Riders One Luzon. No, ito po ay gaganapin dito sa bayan ng Binalonan sa darating na April 24, 2022. Malapit-lapit na po yan. This is in cooperation with our CAC Binalonan Chapter, Solid Juma. Andito po tayo ngayon para inaanyayahan po namin kayo para dumalo sa gaganaping feeding and outreach program natin. May mga palibre din po tayong gupit. May mga giving po tayo sa komunidad ng Sitio Binmonton dito sa bayan ng Binalonan, Barangay Santa Catalina po. Ito po ay gaganapin ngayong buwan ng Abril 24, 2022 na lubos pong mag-umpisa po ito 7 o'clock AM ng umaga up to 12 PM. Nagkaroon po kami ng ganitong idea dahil po sa influensya na rin po ng ating mahal na maging future governor, ang ating future governor Ramon Monmon Guico III, na siya pong laging tumutulong po sa atin sa mga ganitong charity po. Ang kanyang buong suporta ng kanyang buong pamilya at ang kanyang asawa na si Mama Ann Guico, Tuazon Guico po. So sila po ay sa mga ganitong aktibidades po, napaka-active po nila sa pagtulong. Kita-kita po tayo. Medyo maganda-ganda po ang event na ito dahil exciting po siya. Ito po ay gaganapin, inuulit ko, sa Sitio Binmonton. Bolo Bundugin po ito. Magandang pasyalan, no? Medyo remote area siya. Kita-kita po tayo ulit. Suporta po tayo. Again, maraming salamat po sa ating lahat.